everyone and welcome po sa nag-iisa nating show na 555 Garage. Para po sa mga nanonood sa nakaraang episode, magpapakilala po ulit ako. Ako nga po pala si Sir Wen na nagbabahagi po sa inyo ng kaalaman patungkol sa steering and suspension. At sa dami ng mga pinag-usapan natin itong mga nakaraang episode, ang pag-uusapan naman po natin ngayon ay sa patungkol sa kung bakit natin dapat piliin si 555 steering and suspension. At muli sa mga loyal subscribers po natin na nanonood ng ating episodes, gusto ko pong magpasalamat ng buong puso at pagmamahal para sa pagtangkilik ninyo sa ating mga episodes. Ano pang hinihintay nyo? Simulan na natin. So, bakit po ba natin dapat piliin si 555? So, si 555 po kasi is number 1, designed. Number 2, developed systematically. Ibig sabihin, mula sa ating paggawa ng mga piyesa, lahat yan systematical. Kung may kailangan bagong i-develop para sa bagong sasakyan, naka-ready na yung ating sasakyan, yung piyesa na pinagtanggalan nun. For example, tie rod ng bagong sasakyan, aaralin yun ngayon ng mga product development team, research and development team rather. And then, aaralin, uusisain lahat ng piyesa. And then, proceed na siya ngayon sa 2D hand drawing. Dito naman, gagawa ng details by hand lang, using by hand, about dun sa kung anong meron sa item. After po nun, tsaka siya gagawa ng computer-aided drawing. Mapa 2D man o 3D, dito na siya dinidesignan para ma-meet yung requirement ng mga OE quality. Kaya si 55 lagi po yung lagi yung aligned sa OE quality. Kaya until now, si 555 po ay kilala worldwide dahil po sa kanyang ganyang klase ng pagde-develop ng mga piyesa. Okay? So, isa pa na bakit dapat nating piliin si 555? Dahil po si 555 ay guaranteed na high quality. Paano po natin nasabi na high quality si 555? Number 1 po, ang mga equipments na ginagamit natin kay 555 is laging top of the line. Ibig sabihin, yung mga bagong equipments na pang-test ng mga items, lagi pong updated si 555. Si Sankei. Okay? So kapag may kailangan i-test, mapa-temperature test man yan, kailangan i-expose sa sobrang init, sobrang lamig, mapa-different weather conditions. Meron po silang machine to check that. And meron din po silang isang klase ng machine na kaya niyang i-test yung pyesa for 200,000 kilometers under road condition, yung durability test na machine. Meron din po silang ganyan. Kaya lahat po ng mga pyesa bago ilabas, tinitest po yan ng lubos bago namin ibigay kay end user. Kaya makaka-assure po kayo na lahat ng pyesa ni 555 is guaranteed high quality. So, 555 products din po are made in Japan. Hindi lang. Sana naman ay na-convince na kayo na piliin ang ating 555 steering and suspension. At para po makasiguro kayo na legit at genuine ang inyong bibilin na 555 item, you should always ask for the QS seal. Yan. Para makasiguro kayo na legit at genuine ang bibili ninyo na 555 item. Para po sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag niyo pong kakalimutan na i-hit ang subscribe button at notification bell dito sa baba ng ating video para maging updated sa ating upcoming videos dito lang sa ating YouTube channel. Muli, ito po si Sir Wen na nagsasabi sa inyo na lamang ang may alam at namamatay ang nagmamarunong. Kita-kits po tayo ulit sa susunod na episode ng 555 Garage.